Yo! Galing pala kami sa Gilmore. Alam nyo, may storya kasi yan. Kaya na-trigger ako eh. Kasi, etong monitor na to, bibili na kami yan. Sinabi namin, bibili na kami. Hindi ko na sabihin ko sang store. Bibili na kami. Pero hindi nila kami pinapasok. Dahil kakain daw muna sila, di ba? Sabay-sabay sila, 6 sila doon. Parang nahiya naman kami. Sige, kain muna kayo bago kami bumili. Bibili kami, nakakayan. Bakit di nyo kailangan ng sales, di ba? Ano yung processor natin? R9. R9. Ryzen 9 with RTX 2060 kasi magulo ang... Yung video card na yan, entrada pa lang namin yan. Bibili pa kami ng malapit kasi... Baliktad sa camera. Dahil kagulo ngayon ng stock ng RTX, nag-temporary video card muna kami. Nag-settle muna kami dito. Dumidilim ah. Ayun din. Ayan. Motherboard namin, TUF. Hindi ko alam kung ano base niya, TUF ba? TUF? Asus TUF. TUF. Parang siya yung cheap version ng ROG. Hindi naman cheap. Maganda Ewan yan. ko eh, kasi hindi ko alam ba't may TUF pa. Ano ba? ROG TUF? Ano, may Strix pa? Ano ba yun? Isa-isa yan. Ayan. Mga M.2. Hindi ko maintindihan kung bakit lahat tayo sa PC Hub nakapila. Hindi ko alam kung anong magic meron sila. Bakit lahat nandun? Bakit mura? Lahat ng stock nandun. Wala ba nag-iisip sa inyo? Walang kompetensya, guys. Lahat tayo nagtitiis pumila dun. Ito pa nakakatawa. Magtatanong ka lang kunyari may nahanap kang product, walk-in ka. Ang tawag doon? Walk-in ka. Kailangan mong pumila kasama ng mga bibili tsaka yung mga nakapagpa-reserve. Napakagaling. Parang pipila ko isang oras para tanungin yung product na wala pala sila. Alam mo yun? Hindi ka nila entertainin. So, on point, hindi ka pwede magtanong. Kailangan bibili ka na. Ito yung tools niya. Ito pala yung ano natin. Dakilang assembler. Ay! Wala kaming desk. Magbubuo kami ng computer nang walang desk. So ito na. Mag-unboxing muna siya. Idol niya kasi yung taga The Verge eh. Oh. So all you need is a tweezer and some table Tablecloth and lots of braces. And braces and clasp. Asan yung anti-static brace natin? Nag-unbox tayo ni Ryzen tapos meron tayong Mac Pro sa tabi. Oh, Mac. We love Mac. See this? Oh, hindi ito basurahan ha. Mac to. Loko-loko. Hindi niya alam ng CPU. Oh. Dapat ganyan kaarte magbukas ha. Ang laki ng kahon, yun lang yung laman. Oh. Pag ganyan pre, pagbukas mo, amoy mo. Amoy mo yun. Anong amoy? Wala. Oh, maskara. Malaki talaga ang processor na Ryzen pala. Tsaka yung So iba talaga ang motherboard nila. Oh! Yan! Talagang nagpalaki. Yung nagpalaki. Oh, ano, oy, Intel, mahiya ka naman. Oo, tama. Baka naman, tignan mo naman yung pa ng AMD. Oh. RGB pa yan. Ganda yan kasi Asus. TUF Mahal pero B550M plus Wi-Fi. parang mas sumisikat yung mga nag-unbox ng sinisira yung box eh. Guys, huwag niyo wasakin yung box kasi unless marami kayong pera, mayaman kayo. Pero pag mga ano naman tayo, mga maralitanan tayo, alagaan natin yung box. Oh, importante yan. Yes, kasi Saka, kasama na sa warranty ngayon. Hindi lang yon, mas mataas ang resale value pag Yes, kumpleto. collector. Oo. Mga collectors or ano. Ha? Andito yung wifi, ang antena Basic. niya. Bakit kailangan ng antena ng Wi-Fi? Bakit yung mga Mac wala? Mas maganda siguro. Kaya kasi gusto nila. Babalikan lagi natin yung Mac. Yung Mac eh. Pero hindi na yun yung latest na Mac, cheese grater na yung bago. Di ba? Tapunan ng basura yan. Basurahan to eh. Trash bin. Grabe, tapo na ng mga kahon ng mga... Hoy, huwag niyo mamaliitin yan. Mabilis naman yan. Napakinabangan ko naman yan. Love ko yan. Kumikita ng ilang libo Yes. ng mga yan. Hindi lang basta-basta ganyan Pag yung mga computer na editor, hindi Nagpapasok ng pera yan. Basta yan, ha? Meron akong kilala dyan, minamaliit ang mga editor eh. May hugot. Ano, 200 pesos din. Pesos lang yan, pre. Malaki pala yung Mobo, no? Micro lang to. Micro pa yan. Micro lang yan. Oh, ganda oh. Ganda. Nice. Saan Kung gusto mo ng full, ayun oh, yung nakakabit ko, yung MSI na carbon. Ayun, yung carbon sa kabila.
Oo nga, mas mahaba pa. Ay, salpak na natin yung ano, yung processor, no? Yung arrow, no? So, yung arrow, alam ko ito yun eh. Yung arrow. Posible bang may magkamali sa ganyan? Hindi siya papasok pag mali eh. Hindi, I mean, yung mga pin na yan, di ba nababali yan? Nababali So, yan. sensitive siya. Oo, So, kaya dapat talaga may ingat din ng... sa gilid lang ang hawak. As much as possible. Teka, pin ba yan? Yung iba kasing CPU wala ng pin eh. Ang Intel hindi ang Intel yung pinless, yung AMD yung may pin pa rin siya. Old school style. Cool, pero reliable pa rin. Actually, mas okay yun. So dito yung arrow, Tapat lang yung siya. arrow. So igaganon na So, siya. ito matagal na to. Ano, totoo bang gawa sa ginto yung mga yan? Sabi nila. Yung pin, kasi malakas na conductor daw ang ginto. Tama ba? Yeah. Yan. Pag napasok na siya, hindi nagagalaw yan. Left and right, up and down. Yan. Hindi nagagalaw yan. Favorite ni Mel, up and down. Yeah. Kung gusto nila, labas masok. Yan. Tapos na. Gamit kasi tayo ng sarili nating water cooling. No? All-in-one. Anong tawag dyan? Saan? Dyan, sa tinanggal mo. Ano, brace ulit. Wait lang. Suki talaga eh. Bago natin i-mount sa case yan, maganda na, kabit na yung CPU, yung RAM yan. Actually, Mel, hindi ako aware na may 32 na pala na isa. Dalawa? Ha? Na may 32 na isang buo. Akala ko, puro 16 lang. Tama ba? Puro 16 lang alam ko. Bilis ang teknolohiya natin, pre, kahit ako. Actually, ngayon ko lang nalaman na may isang single 32 na. Ready Bakit ready siya pang Ryzen yan. So, siya ay Patriot Viper 32 gig times 2. RGB hindi. Ay, hindi. Okay lang. Wala tayong issues, hindi natin kailangan ng RGB. Hindi natin kailangan ng RGB sa... Mga ano to, mga serious boys computer to, hindi to. Mature siya tignan. Oh, hindi siya Hindi katulad ng ibang RAM na. Eto, hindi katulad nito mga gantong RAM. Kung makikita nyo guys. Yan! This RAM means business, you know. Meron. Tumatanggal ah. May problema, hindi alam tanggalin. Tanggalin to, ayan oh. Hindi alam tanggalin ni The Verge. Ayan. You just need to press. Hulog ako sa upuan. Nakakainis yung boss. Hulog ako sa upuan. Pogi likod. Turn it Alam ko around. parehas Press na ba? yun eh. Ayan. Okay, may text lang. Okay. So, Saan sabi tayo? nila, Sa black? Sa gray? Sa gray daw. Sabi sinasabi. Ganyan. Actually guys, itong assemble na to at unboxing, hindi to yung nagmamarunong Kung ano lang yung na ano namin, alam Just having fun! Yeah. Kung ano yung alam namin na tama, yun lang. At saka, pero hindi naman namin first time yan. Hindi naman first time ng ating Okay! technician yan. When you heard the click. Ayan, good. Simple, pero rock. Simply per Ayan. China oil. Actually, medyo bagay siya sa heatsink ng ano. Bumagay nga eh. Di ba? Di ba walang laman? Nakakatakot. SPGX. Seryoso, may laman to? Kinakabahan lang ako kasi ang gaan eh. Sobrang gaan niya kasi talaga, seryoso. Parang wala siyang laman. Meron ba naman? Meron! Sobrang gaan. Sobrang gaan, parang wala na siyang laman. According dito dapat ang kamay mo eh. So, Nakakatakot, min. hindi yan. May pang nabali. Meron pa isa dyan. Zero na. Parang hindi pantay. Hindi pantay. Ulit. Cut. Yan yung stand. Hindi natin nalagay yung stand. Akala ko ganun nakataas eh. Medyo nabaluktot ng konti yung SSD. Hindi naman okay na kahit kamay lang kasi hindi naman kailangan masyadong galit na galit yung paghigpit eh. Pantay dapat siya dito. Dapat pareho ng height. Yes, so ulitin natin. Papilitan natin sila ng mga RGB para gumaling tayo sa Dota. Yes, RGB
Plus 100 mmR. Magdi-dinner muna kami. Wait. So, magde-drive muna kami. Triggered yung driver namin. Masyadong nadala sa music. Break time muna habang nagbubuo ng computer. Ay kami sa Ma'am Pinas dito sa ABS-CBN. Para sa mga DDS kong kaibigan, bukas pa kami. Eventually. Power supply. Gusto ko sana kunin si Sonic so wala tayong nakuha stock. Siyempre, walang stock. Video ba? Ngayon pa lang. Okay. Actually, nanood muna kami ng tutorial. Di namin alam gagawin eh. Okay. Ito yung favorite ni Nino ba to? Hindi ko na i-mention yung pangalan. It's called the Stefan. brace. It's called the Tawag brace. sa IOS yun. You need to put it on the back and make sure you install the brace. The clasp. I/O shield, okay? Input, output shield. Ayan ang dyan. Kasi para siya dito sa likod ng motherboard. Kikita niyo to? Tweezers. Teaser to tawag dyan. No, seriously. Natutunan namin sa The Verge. Zip ties, okay? Zip ties. Ay, Or tigil. ziplock. Ay, tigilan si Esteban. Ang tagal Tama ba? na. Zip ties, ziplock. Ziplock yung plastic. Yung nalagyan yun ng plastic ziplock. Next natin ay ang ID pulling id. Gusto ko id. Id. Gusto ko id eh. Hindi ba id talaga basa? Kasi walang tugdok eh, oh, di ba? So, andito yung mga extra cables, no? Yung mga cable para sa pump. Ito po ang aming mayor. Mayor, nagbabantay. Yung may-ari ng PC. So guys, pinag-iisipan pa ni Mel. Although alam ko dapat yung... Kung naalala nyo kanina yung mga fan, nasa harap siya. Ngayon napunta siya sa likod. Diba? May mga changes eh. Kasi, We need to learn adapt. Kaya adapt natin. kasi guys, hindi namin masara yung harap. Kasi yung orientation ng kanina, hindi ko masara ng maayos. Doon siya sa tornilyo sisikip talaga. Upo muna. WD-40 kailangan. 1 hour later. Doon pumasok eh. Tapos ang Masikip eh. mahaba-habang adjustment, naikabit din namin yung clasp, Clasp. yung bracket. Ganyan lang na... Ay, naglagay na siya ng thermal paste. Oh, enough na yung Kita nyo, ganyan. gatulok lang, gakulangot lang oh. Enough na yan. Kasi pag kinapit natin to, Saan na raw kakakalat yun? Parang Kusa pancake. na siyang kakalat. Parang pag natay ka sa puwet mo, tas umupo ka. Yun na yun. Palit game! Game Pro ng palit. Kung naalala nyo pa si Palit, yan yung model niya, yung mascot niya yung palaka. Yung palaka na robot. Okay na to, Cyborg frog. Pwede na mga chong. Ganda. Pwede na. Okay. Ibig sabihin ng palit palitin eh. Palitin yan. Yun naman isang linggo. Pero okay na, kahit pa parang may backplate siya na okay naman. Baka mas static na naman ako nito. Wala ka kasing bowler. Plastic, Wala kang bowler. Wala tayong Live live strong. strong eh. News ng anti-static. Tingnan mo, sino na naman pinag-uusapan natin. Stefan Maano na naman tayo nito eh. Live strong anti-static bowler. Pwede na natin kapit to. Oh yeah! Sarap. The satisfaction. Oh shoot! It's running baby! It's running. Tines lang muna namin.
Ganyan. Ano to? Tamang higpit lang. Hindi na kami nagkaroon ng ganito. Oh, kaya wag niyo kami i-judge. Sige na, kayo na yung may pambili. Matagal na kayo may ganito. Here is the finished product. And here's our monitor. Ininstall lang pa niya ng mga drivers. Nag-testing kami ng movie. Hindi siya sumagad pero ang ganda pa rin. Hindi yan games. YouTube video lang yan. YouTube yan ha. 4K. Ayan o. Para sa mga hayok sa course, di ba? Gustong gusto niya ang core. Multi-course. Ano? Hindi pa naman siya yung pinakamarami, pero para sa amin, marami na. Course! Magsawa ka sa course! Course, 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 course.